4:30 AM pa lang, nagising na kami para makarating na kami dito ng 5 AM dito sa Whale Shark Watching. Buti na lang meron kami na rent na scooter para hindi na kami mahirapan pumunta dito ng ganun kaaga. At saka medyo malayo kasi yung hotel na nabukan namin papunta ng Whale Shark. 500 pesos daw ang pakyaw, balikan na sa hotel namin sa tricycle. Pagdating nga namin ay sobrang dami na ng tao. Akala namin kami ang maaga pero may mas maaga pa talaga sa amin. Meron naman silang online booking at saka walk-in. Pero syempre, nag-walk-in na lang kami dahil mapapriority din naman kami dahil meron akong PWD ID at saka senior yung kasama ko. At saka may nag-assist pa sa amin kaya mas mabilis talaga kami. 500 pesos per head pala yung binayaran namin kasama na yung pagsakay ng bangka for 30 minutes. At saka naka-discount kami ng 50 pesos each ni German dahil may PWD at saka senior. At saka binigay ko na lang yung 100 pesos na tip doon sa nag-assist sa amin dahil napakabait niya. Bago nga kami sumakay ng bangka, kailangan muna namin makinig ng mga instructions nila para malaman namin kung anong bawal at saka hindi bawal. Swim away leading to a shorter interaction. Second, no flash photography because whale sharks are sensitive to light. Third, in swimming, please observe 4 meters distance away from the whale shark, that is from the mouth and down to its tail. And if you can see that the whale sharks are getting closer to you, don't panic, just give them away and let them pass. They are harmless. And lastly, you're not allowed to apply sunblock, sunscreen, or any kinds of skin protection because these products contain chemicals that can harm the whale shark. But if you apply it already, kindly rinse it off down there at the shower area before going. Violations are punishable, so please obey all the rules to avoid penalties. We have there some sea wardens monitoring the whole operation. And additional reminders, from the shoreline up to the interaction area, wearing of life vests is mandatory. But upon reaching there, if you are a good swimmer and can swim deeper, you can take off your life vest and leave it on the boat. And in swimming, please remove all your jewelry or any other fashion accessories with you because they may fall accidentally into the water and we na ma'am. Nara ma'am. Ako pa yung kwan. Oo, zip lang. Zip lang ko ma'am. Taga ngayon eh. Lalong sa tubig kaya basta masitang kuwan. Kuya! Ito, sinuan. Ito, suka kayo. Ito, mga. Already, babe. You're this one. Babe, you don't like? He's coming. One, two, three, go. Little very short. Okay. Go. Sir, you want me to do it? Oh, you're it. Oh. Boy, on your goggles.
Ayan, tapos na nga ang aming 30 minutes na pagbabad sa dagat at manood ng whale shark. At yung whale shark guys, pinapakain din naman siya. Merong nagbabangka dyan na nag-feeding. Para sa oras na yan, nandyan lang talaga yung whale shark at para masanay sila sa destinasyon na yan. At eto nga, yung mga kaharap namin ay naguhubad na dahil marunong naman silang lumangoy kaya tinanggal nila yung kanilang life vest. At saka patapos na rin naman kami, pabalik na kami sa waiting area. Napaligo na rin ako dahil masyado pa namang maaga at saka wala pang sikat ng init. Kaya sinamahan ko na lang si German manood ng whale shark. At saka kitang-kita nyo naman guys yung morning sunrise, diba? Pabalik na nga kami sa waiting area at kitang-kita nyo naman ang dami pang nag-aantay. Marami pang nag-aantay para sa kanilang turno para pumunta doon sa whale shark. Meron naman silang shower area pero sobrang hina talaga ng tubig kaya hindi na lang kami nagbanlaw ni German at doon na lang kami magbanlaw sa aming hotel. Sobrang dami nga ng turista, mapag-Pinoy at saka mga foreigners. Marami pang ang tao dahil hanggang 11 AM naman sila. Tsaka 5 AM nag-start na yung pag-whale shark watching. Parang kami nga atang kauna-unahang pumunta dun sa whale shark dahil na-priority kami. At saka nakasali para kami ng prayer. Kaya kami talaga yung nauna pumunta dun sa whale shark watching. Ito pala yung waiting area nyo. Kung nakikita nyo, diba, sobrang dami pa talaga ng tao. Buti na lang talaga na priority kami ni Germa at kami ay nauna. Hindi na namin kailangan mag-antay katulad nila. At dahil nga may nagtindang taho sa labasan, bumili na lang pala din ako. 20 pesos yung isang ganyang baso na maliit lang. Habang ako ay umiinom ng aking taho, naglalakad na ako papunta sa aking scooter na pinarkingan. Ayan, thanks for watching guys!